Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Emiliano. Taong 1965, Palaraw, Leyte. Malawak ang sakop ng lugar ng Palaraw sa Leyte. Binubuo ito ng maraming barangay, kaya hindi rin biro ang dami ng taong naninirahan doon. Saklaw din ito ng iba't ibang paniniwala na siya namang isa sa mga kinalakihan ni Emiliano. Sa taong ito, meron na siyang asawa at mga anak. 9 na taon na rin silang nakabukod, buhat sa kagustuhan nilang mabuhay, gamit ang sarili nilang mga lakas at kakayahan. Mahirap man ang naging proseso nito. Labis namang nagpapasalamat si Emiliano, gawa ng napalaki niya ng maayos ang 5 niyang anak. Nagkaroon din sila ng konting hanap buhay na siya namang tumataguyod sa kanilang mga pang-araw-araw. Pagtatanim ng palay at munggong pangunahin nilang negosyo, kaya walang araw na hindi siya pumupunta sa bukid para magtrabaho. Obligado kasi niyang ikayod ng mag-isa ang kanyang pamilya, lalo pat masyadong mga bata pa ang kanyang anak. Hindi lang yon, ipinanganak ding may karamdaman ng kanyang panganay, kaya kailangan niya talagang makalikom ng sapat na salapi para magamot ito. Dahil sa ganung problema, araw-araw niyang iniiwan ang kanyang pamilya sa bahay nila. Sa sobrang pagkaabala niya, wala na halos siyang ideya ukol sa kung ano ang nangyayari sa loob ng bahay nila. Isipin ninyo, umaalis ng alas 5 itong si Emiliano, tapos uuwi siya magbabandang alas 7 na ng gabi. Imbis na makipaglaro sa kanyang mga anak, tama lang siyang kumain, tsaka diretso na sa pagpapahinga. Hindi nagtagal, dahil sa ganoong sitwasyon sa loob ng bahay, tila bang nakaramdam ng pananawa ang kanyang asawa, hanggang sa dumating ang isang araw na nabalitaan na lamang niyang may kinikita na pala itong lalaki sa baryo nila. Sa sobrang pagkagulat niya sa kanyang mga nabalitaan, nagmamadali siyang tumungo sa baryo para hanapin ito. Nagawa naman niyang matunto ng kinaroroonan nito, kaya nakita niya mismo ng sarili niyang mga mata ang kababalaghang ginagawa ng kanyang asawa. Habang pinagmamasdan naman ng dalawa, biglang nablangko ang kanyang isip. Sa puntong yon, isang bagay na lamang ang sumagi sa kanya, at yun ay ang sakta ng lalaking sumira ng kanyang pamilya. Subalit, nang akmang bubunutin na niya ang kanyang dalang panggapas, may kung anong pumigil sa kanya na gawin ang kanyang nais. Sa isang iglap, muli niyang naalala ang kanyang mga anak na naghihintay sa kanyang pag-uwi. Nang mapansin naman ito ng kanyang kabiyak, dito na ito nagsimulang magsalita ukol sa kanyang mga pagkukulang. Sinabi rin itong walang saysay ang kanyang pagsasakripisyo, lalo pat hindi naman niya kayang bigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya na binuo. Dagdag pa ng asawa niya, isasama nito ang kanilang mga anak dahil sa iyo nang nakikita nitong paraan para matakasan nila ang kahirapan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang mapaisip. Base kasi sa postura ng lalaki, hindi malabong may kaya nga ito sa buhay. Sosyal din ito kung titingnan, kaya habang pinagmamasdan niya ang dalawa, unti-unting nanliit ang tingin niya sa sarili niya. Ilang minuto pa ang lumipas. Sa halip na gawin ang kanyang plano, minabuti na lamang niyang tumalikod habang tahimik na naglalakad papalayo. Tama siya. Sino ba naman ako para pigilan ang mga kagustuhan nila? Sige, bahala na kayo. Matapos naman niya itong maibulong sa kanyang sarili, pinili niyang tumungo sa sakahan para doon na muna tumirapan samantala. 3 araw siyang nanatili sa lugar na yon, at pagka-uwi niya, wala na roon ang kanyang pamilya. Bagaman masakit makita ang ganoong kalagayan ng tahanan nilang minsang binalot ng kasiyahan, pinili niyang tanggapin ang lahat-lahat. Sa isip-isip niya, wala naman siyang magagawa, kaya bakit niya papahihirapan ang kanyang sarili? Imbis di naman lumaw sa mga nangyari, lakas loob niyang kinaharap ang panibagong bukas ng kanyang buhay.
Lumipas pa ang mga araw at buwan. Unti-unti naman siyang nasanay sa ganoong kalagayan. Sa kauna-unahang pagkakataon, naramdaman niyang parang malaya siya sa lahat. Yung tipong hindi na niya kailangan magtrabaho ng puspusan, wala na siyang aalalahanin sa araw-araw at wala na rin siyang iisiping problema. Malaya na rin siya sa oras, lalo na sa pagpapahinga. Dahil dito, nalasap ni Emiliano ang kasiyahang ni minsan hindi niya naranasan noong siya ay nagbibinata pa lamang. Habang tumatagal, tila bang mas pumapabor sa kanya ang sitwasyon. Hindi lang yon, magmula rin noong nawala ang kanyang pamilya, mas nakakaipon na rin siya. May mga pagkakataong nakikita niya ito, pero hindi na ganun kasakit ang nararamdamang kirot ng kanyang puso. Sumakatuwid, wala na talaga noong pakialam si Emiliano hanggang sa nabalitaan niyang mas lumalala ang karamdaman ng panganay niyang anak. Ang nakapagsabi nito sa kanya ay yung kaibigan niya sa baryo na madalang lang niyang makausap. Katunayan, nang malaman nito ang balita sa kanyang anak, personal na itong nagsadya. Hinanap din siya nito kung saan-saan hanggang sa marating na nito ang kanyang tahanan sa bundok. Pagdating naman ng kaibigan niya sa lugar, nadatnan siya nitong gumagapas ng isang kahon ng palay. Maliit lang naman kasi roon ang taniman niya at sa kabuuan, umabot lang ito ng 10 kahon. Para makatipid, siya na ang nagtsatsagang umaani ng lahat ng kanyang mga itinanim. Nag-iisa lang din siya sa lugar, lalo pat malayo na ito sa mismong baryo. Pagsilay naman niya sa kaibigan niyang paparating, dali-dali naman siyang umahon, bitbit ang isang sakong ani. Nang magkaharap na silang dalawa, agad naman niya itong sinamahan patungo sa kubo na pinagtitirahan niya kapag marami siya roong ginagawa. Bago rin magsimula ang kanilang pag-uusap, tinimplahan niya muna ito ng kape. Matapos nun, dito na siya nakinig ukol sa kung ano ang mga sasabihin nito. Sa loob ng ilang minuto nilang pag-uusap, walang ibang inilahad ang kaibigan niya kundi ang kasalukuyang sitwasyon ng kanyang mag-iina. Ayon dito, bukod sa malubha na ang karamdaman ng panganay niyang anak, hirap na rin ang mga bata na makibagay sa pamilya ng lalaki. Palagi rin itong sinasakta ng kanyang asawa kahit sa maliit lang na pagkakamali. Nang marinig naman ni Emiliano ang sinabi nito, sarado naman ang kanyang pusong sumagot doon ng, "Hindi ko na yung problema. Pinili nilang dun sumama, kaya wala silang masisisi sa akin. Ano man ang mangyari sa kanila, labas na ako dun. Nakakalimutan mo na ata, kumpare. Hindi akong gumawa ng kasalanan para magkawatak-watak kami. Desisyon din ng mga batang sumama, kaya nung umalis sila, ipinasa ko na ang obligasyon ko sa lalaking sinamahan nila." Matapos naman niya itong mailahad, ipinakita niya sa kanyang kaibigan na talagang wala na siyang pakialam. Nang mapansin naman ito ang kanyang akto, dito na ito dahan-dahang lumapit habang pabulong na sumasagot sa kanya ng, "Makinig ka, Emiliano. Hindi ligtas ang pamilya mo sa taong yun. Sabihin na nating nagkasala ang asawa mo, pero hindi ibig sabihin nun wala kang pananagutan. Balibalik ta rin man ang mundo, asawa at anak mo pa rin ang buhay ng mga taong pinag-uusapan natin." Dagdag pa nito na hindi normal ang pamilyang pinagmula ng lalaking sinamahan ng kanyang asawa. Marami na rin itong nalalamang balita ukol sa mga karumal-dumal na ginagawa nito. Pagtatapat pa nito sa kanya na kalimitan sa mga albularyong naninirahan sa lugar nila, alam na ang tungkol sa taong sinamahan ng kanyang asawa. Mariin din itong inilahad na hanggat may magagawa pa siya, gumawa na siya ng paraan. Nangako rin itong tutulong kung sakali mang may hihingin siyang pabor. Nang marinig naman ni Emiliano ang tungkol sa sinabi nito, hindi niya maiwasang mapaisip ukol sa kung ano ang ibig nitong sabihin. Subalit sa kasagsagan ng kanyang pagtanong, sa halip na magsalita ang kaibigan niya, napansin niyang parang may pumipigil dito.
Sa hindi rin malamang dahilan, panayang pagsilay nito sa buong paligid na parabang merong hinahanap. Nagtataka man si Emiliano sa naging akto ng kaibigan niya. Minarapat niyang respetuhin ang pananahimik nito. Hindi naglaon. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad naman itong nagpaalam sa kanya. Bago rin ito umalis, inilahad nito na hindi pa yon ang panahon para malaman niya ang lahat ng sikreto ukol sa lalaking umagaw sa kanyang asawa. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Pag-alis naman ng kaibigan niya, ipinagpatuloy niya ang kanyang trabaho na parabang walang nangyari. Sa pagsapit ng gabi, umuwi siya sa kanila para makapagpahinga ng ilang araw. Mahaba-habang pahinga yon pinuno dahil natapos niya ng maaga ang pag-aani ng mga tanim niyang palay. Bale, hahayaan din niya ang sakahan sa loob ng ilang linggo para naman makapagpahinga ang mga lupang nagbibigay sustansya sa mga pananim. Ang taktika kasi upang magkaroon ng marami at matatabang ani, hinahayaan niyang dumami ang mga damo roon tapos susunugin niya ito bago simula ng pagkakalat ng binhi. Ang mga dahong nasunog sa palayan ang magsisilbing natural na pataba ng lupa. Yun ang sikreto ni Emiliano sa kanyang pagsasaka. Dahil sa ganoong proseso, nagkakaroon siya ng mahaba-habang bakasyon. Di man umaakyat sa kanyang sakahan, naging abala naman siya sa pagbibilad ng mga butil na kanyang naipon. Araw-araw niya itong ginagawa hanggang sa lumipas ang isang linggo. Pagpatak naman ng hapon ng Martes, muling bumisita ang kaibigan niya sa pamamahay niya. Sa pagkakataong yun, hindi na ito nag-iisa. Kasakasama nito ang isa sa mga pamangkin nito na kilala ring antingero sa kanilang lugar. Nang masipat naman yun ni Emiliano, hindi niya maiwasang magtaka. Gawa ng, bakit nagsama pa ito ng antingero? Gayong bibisita lang naman ito sa kanya. Pagpasok naman ito sa loob ng bahay, agad naman niya itong sinalubong, bit-bit ang kanyang mga tanong. Ngunit sa halip na sumagot ang kaibigan, nagdesisyon nitong pumasok muna sila sa loob ng bahay. Habang hindi pa sila nagsisimula, dali-dali naman itong isinara ang lahat ng pinto at bintana. Nilagyan din nila ito ng kurtina, kasabay ng pag-ihip nito ng dasal sa paligid. Matapos nun, inilahad nito sa kanya na wala nang may kakayahang makinig sa kanilang pag-uusap mula sa labas. Nang mapagtanto naman ito ng kanyang kaibigan, dito na ito nagsimulang magwika ukol sa mga bagay na kinakailangan niyang malaman. Walang sabi-sabi, agad nitong ipinagtapat sa kanya ang tungkol sa pagkakaroon ng yanggaw ng mga anak niya. Dagdag pa nito na, kasalukuyan na ring maayos ang estado ng panganay niyang anak, ngunit ang kapalit ng paggaling nito mula sa tinataglay nitong karamdaman ay ang pagiging isa nitong aswang. Kinumpirma mismo ito ng pamangkin nitong antingero, kaya wala nang nagawa si Emiliano kundi ang maniwala. Masakit man yun para sa kanya, alam niyang hindi nagsisinungaling ang kaibigan niya. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, dito na ito nagtanong ukol sa nais niyang gawin. Mariin din itong inilahad na kung may balak silang iligtas ang kanyang pamilya, mas mainam na gawin na nila ito sa lalong madaling panahon. Nang marinig naman ni Emiliano ang sinabi ng dalawa, hindi niya maiwasang mapaisip. Pakiramdam niya, para siyang nasa gitna ng tulay na malapit ng masira. Alinmang daan ang piliin niya, alam niyang merong panganib at kapalit na naghihintay. Dahil dito, nagdesisyon siyang bigyan ng sapat na oras ang kanyang sarili. Hinaya lang naman siya ng dalawa, lalo pat nakadepende sa kanyang pasya ang gagawin nila. Kinagabihan, kahit labag sa kanyang loob, napilitan siyang sumang-ayon sa plano ng dalawa. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, dali-dali naman itong naghanda. Pagsapit ng 8:00, inilabas na nito ang lahat ng mga kagamitan na makakatulong sa kanilang pagmanman.
Alinsunod sa plano ng pamangkin nitong antingero, pag-aaralan nito ng 3 gabi ang bahay kung saan nakatira ang kanyang mag-ina. May kutob kasi itong merong ibang kasama ang lalaki, kung kaya't hindi nila kailangang magpadalos-dalos sa kanilang mga ikikilos. Ilang oras pa ang lumipas, narating na nila ang kabilang parte ng kakahuyan na nasa harap lang ng tahanan na tinutuluyan ng kanyang mag-ina. Unang tingin pa lang rito ni Emiliano, ramdam na niya ang kakaibang presensya ng paligid. Sa estado rin ng bahay, bukod sa medyo may kalumaan na ito, hindi rin maganda ang amoy na nagmumula rito. Dagdag pa niya na, napakadilim ng paligid ng lugar na halos wala ka roong maaaninag na kahit na ano. Maya-maya pa, may napansin silang 2 lalaking nasa edad 50 anyos na kasyual na pumasok sa loob ng bahay. Kahit sobrang dilim din ang lugar, normal ang paglakad ng mga ito hanggang sa bigla na lamang yung nawala sa kanilang mga paningin. Pagbalik naman ng katahimikan ng paligid, laking gulat na lamang nila nang makita nila ang mapupulang mata ng mga nilalang na dahan-dahang lumalabas mula sa ilalim ng papag ng bahay. Unti-unti na rin silang nakakarinig ng mga pag-angil hanggang sa makita nila ang 4 na kambing na naglalakad ng paatras. Kakaiba sa lahat ang wangis nito. Gawa ng yung ulo nito nasa pagitan ng kanyang mga hita. Meron din itong matatalas na mga balahibo at sa kanilang mga paa may mga kadenang nakatali na halos bumauna sa balat. Nag-aangil din ang mga nilalang sa bawat pagkilos na kanilang ginagawa. Matapos naman nila itong masilayan, agad namang inilahad ng kasama nilang antingero na ang mga nilalang na kanilang nakikita ay mga sigbin. Dagdag pa nito na, kadalasan itong nagbabantay sa bahay ng mga aswang, lalo na sa gabi. Pagtatapat pa nito na, kahit anong hayop maaaring maging sigbin, depende sa kung ano ang ipapakain doon ng aswang. Dagdag pa nito na, hindi rin madali ang matalo ang ganoong bantay, lalo na kung isang taong walang karga ang haharap dito. Ang mas masaklap pa, maaari nitong mapatay ang taong naglakas loob na gumambala sa pananahimik nila. Nabanggit din ng antingero na sa dami ng mga sigbin na alaga nito, masasabi niyang isang makapangyarihang aswang ang naninirahan sa lugar. Nang marinig naman niya ang sinabi ng pamangkin ng kaibigan niya, hindi naman niya maiwasang makaramdam ng takot. Alam niya kasing hindi biro ang kinakaharap nila, gawa ng may posibilidad na ikamatay nila ito. Matapos naman nila yung masilayan, muling lumabas ang mga kalalakihang nakita nilang pumasok doon. Pagdating naman ito sa labas ng bahay, agad naman nilang napansin ang pasan-pasan nitong mga kawayan na may nakapulupot na sako sa pinakagitna. Nakita rin nilang may tumutulo roong likido, indikasyon na may itinatago ang mga ito. Paglayo naman ng mga nilalang, nagdesisyon na ang kasama nilang antingero na umalis. Ayon dito, babalik na lang sila kinabukasan para pag-aralan ang mga karagdagang detalye ng tahanan. Dagdag pa nito na, obligado rin silang kumilos ng umaga kung talagang desidido sila sa kanilang gagawin. Silang 2 lang kasi ang may kapasidad na kumilos malapit sa tahanan, lalo pat madali nitong matutunugan ng presensya ng antingero kung sasama ito sa kanilang lakad sa kasagsagan ng katirikan ng araw. Bukas, Manoy Emiliano, sumama ka kay Tiyo. Pumunta kayo ron, tas tingnan nyo kung sino ang mga taong pumapasok. Kung kaya nyo ring bilangin ang nakatira sa loob, gawin ninyo. Kapag nakita nyo rin ang inyong mga anak, huwag mo na muna silang pansinin. Tandaan mo, mga kalaban sila. Hindi natin sila pwedeng pagkatiwalaan. Nang marinig naman niya ang sinabi ng antingero, walang pagdadalawang isip naman siyang sumang-ayon. Ilang minuto pa ang lumipas, pagbalik naman nila sa bahay, agad naman silang nagpahinga. 10 oras na kasi noon ng gabi, tapos bukas maaga pa silang aalis. Kinabukasan, pagtilaok ng manok, kasalukuyan na silang naghahanda ng kanilang mga gamit. Bago umalis,
Kumain muna sila ng almusal, tapos naligo. Yung pamangkin naman ng kaibigan niya, nanatili lang sa loob ng bahay para magdasal ng buong maghapon. Hindi naman nila ito pinansin, lalo pat alam nilang naghahanda ito para sa magiging lakad nila sa pagsapit ng gabi. Maya-maya pa, nang makalabas na sila ng bahay, agad naman nilang sinadya ang bahay na pinagtitirhan ng kanyang asawa. Sa kanilang paglalakad, paulit-ulit naman siyang pinaalalahanan ng kaibigan niya ukol sa kanyang mga gagawin. Basta, huwag kang magpapadala sa emosyon mo. Kung makita mo man sila, huwag mong pansinin. Tandaan mo, Emiliano, meron tayong misyong kinakailangan nating gawin. Isipin mo na lang, ginagawa mo ito para sa iyong mga supling. Oo pre, alam ko naman yan. Hindi mo na kailangang ipaalala. Matapos naman nilang mag-usap, mabilis naman nilang tinahak ang daan. Hindi nagtagal, pagdating naman nila sa bahay ng mga nilalang, nakita nila ang iilang mga panauhin na naghihintay sa labas ng bahay nito. May mga matatanda rin silang nakitang nakaupo sa tabi ng hagdan na parabang may kung anong pakay sa lalaking kinakasama ng kanyang asawa. Ilang minuto pa ang lumipas, mas dumami pa ang mga naghihintay hanggang sa nagkusa ng bumukas ang pinto. Noong mapansin naman ito ng mga tao, dali-dali naman yung pumasok hanggang sa wala nang natira sa labas. Mabilis ding bumalik ang katahimikan sa paligid, kaya minabuti na rin nilang pumunta sa pinakamalapit na tindahan. Sakto man ang dala nilang pera, ginamit nila ito pambili ng pagkain para meron silang rason na manatili rito. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pagmamasid, wala naman silang ibang nakikita maliban sa mga batang naglalaro sa bakurang malapit sa bahay. Pagtungtong naman ng hapon, hindi naman nila maiwasang magtaka. Gawa ng yung mga taong pumasok, hindi pa rin lumalabas. Ubus na rin ang pera nila, kaya nung makain nila ang kahuli-hulihang pagkaing binili nila, napilitan na silang umalis ng tindahan. Wala namang nakatuklas noong mismong araw, kaya kampante silang bumalik sa bahay, bit-bit ang mga impormasyong kanilang nasaksihan. Pagsapit naman ng dapit hapon, lumabas sa silid ang antingerong buong araw na nagdarasal. Pagsilay naman ito sa kanila, agad naman yung umupo sa kanilang tabi habang nagtitimpla ng kape. Sa kanilang pag-uusap, agad naman nilang inilahad ang lahat ng kanilang natuklasan. Nagtanong rin sila rito ukol sa susunod nilang gagawin pagkatapos ng ilang araw nilang pagmamanman. Ngunit, nang marinig nito ang kanilang mga testamento, hindi na ito nagdalawang isip na magbigay abiso ukol sa araw ng kanilang pag-atake. Ayon sa antingero, hindi na nila ito kailangang patagalin. Gawa ng yung mga taong nasaksihan nilang pumasok, kalahi ito nung lalaking may hawak sa kanyang pamilya. Sa sandaling hindi nila mapigilan ang pagdating ng mga nilalang, mas mataas ang tsansang hindi sila magtagumpay sa kanilang mga binabalak. Aminado rin yung hindi pa sila handa, ngunit sadyang wala na silang mapagpipilian. Kung hindi nila maaagapan ang pagdami ng mga kalaban, makakalis ito sa lugar nang hindi man lang nila nasusubukang mailigtas ang mga bata. Dahil sa sinabi nito, agad naman siyang sumang-ayon sa nais nitong mangyari. Pagsapit naman ng dapit hapon, isa-isa na nilang inihanda ang kanilang mga gamit. Pagkaraan ng ilang minuto, paglubog ng araw, agad naman nilang tinahak ang daan sa kakahuyan. Ito lang kasi ang nag-iisang daan kung saan wala silang makakasalubong na tao. Maya-maya pa, pagpatak naman ng 6:00, narating na nila ang bahay. Mula sa kanilang pinagtataguan, bumungad sa kanila ang mga taong tumatambay sa labas ng bahay. Bawat isa rin sa mga ito, nagtataglay ng mabigat na presensya, kaya kahit malayo sila, alam nilang nagbabalat kayo lang ito bilang isang pangkaraniwang tao. Sa paglalim pa ng gabi, kahit gaano nakadilim ang paligid, nananatiling nasa labas pa rin ang mga nilalang. Hindi ito natitinag sa kahit na ano, maging sa mga taong napapadaan.
Dahil dito, napagtanto ng pamangkin ng kanyang kaibigan na wala ng ibang paraan kundi ang umatake ng maaga. Nakakabaha lamang magpadalos-dalos. Alam nitong yun lang ang paraan para makuha nila ang mga bata. Nang maunawaan naman ito ng antingero, agad naman sila nitong pinalakad patungo sa likurang bahagi ng pamamahay. Sa plano kasi nila, susubukan itong agawin ng atensyon ng lahat upang magkaroon siya ng pagkakataon para makapuslit sa loob. Sa sandali ring nakapasok na sila, pipigilan nito ang lahat ng nilalang hanggang sa makalabas na sila kasama ang kanyang mga anak. Mariin din itong inilahad na sa sandaling makapasok na sila ng pugad, tanging ang pasya nilang dalawa ang makapagsasabi sa mga mangyayari. Sa sandali ring hindi sumama ang mga anak ni Emiliano, tiyak na ang pagkabigo ng kanilang plano. Gayunpaman, kahit mangyaring hindi nila inaasahan, magiging sulit pa rin ito sa kadahilanang sumubok pa rin sila kahit walang kasiguraduhan. Kapag nagkanya-kanya na tayo, sa'yo nakabase ang ating tagumpay. Siguraduhin mong sasama ang mga anak mo sa'yo, ano man ang mangyari. Tiwala kong mabuti kang ama, kaya malakas ang kutob kong sasama sila. Sige na, kumilos na kayo. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, hindi na sila nagdalawang isip na umalis. Nababahala man para sa kaligtasan ng pamangkin ng kanyang kaibigan, minabuti nilang ipagsawalang bahala na muna ito pansamantala. Sa isip-isip nila Emiliano, mabibigyan naman nila ito ng tulong kapag nakuha na nila ang iilan sa kanyang mga anak. Hindi niya ninais na iligtas lahat, lalo pat may mangilan-ngilan sa mga ito ang sadyang mas madikit sa kanyang asawa. Ang inaasahan lang din niyang makukuha niya ay yung ikalawa at bunso sa mga anak niya. Sa pagdating naman nila sa unahang bahagi ng bahay nito, dito na nila narinig ang gulong ginawa ng antingero. Sa isang iglap, lahat ng mga aswang na umaaligid sa lugar, bigla na lamang nagsitakbuhan patungo sa kinaroroonan nito. Pagsilay naman nilang wala nang nilalang malapit sa bahay, dito na sila nagsimulang kumilos hanggang sa mapasok na nila ang likuran nitong bahagi. Pagdating naman nila sa loob, bumungad sa kanilang mga nakabitay na bangkay ng tao na nakalagay sa isang malaking supot. Malamig din ang lugar na yon dahil sa mga malalaking yelong nakalagay sa mga sako. Dagdag pa ni Emiliano na kung titingnan ang loob nito, malayong-malayo talaga yon sa isang pangkaraniwang tahanan. Habang pinapasok nila ang looban ng bahay, mas lalo namang tumitindi ang mga kakaibang pangyayaring kanilang nasisilayan. Napansin din nilang walang silid ang tahanan, tapos binabalot na ito ng malalaking bahay ng gagamba. Ayon nga sa kanya, parang ilang taon nang hindi nalilinisan ang lugar na yon. Ilang minuto pa ang lumipas, nakarating sila sa parte nito kung saan naroon ang kanyang mga anak. Ang buong akala ni Emiliano, madadatnan niya itong natutulog, ngunit pagsilay niya sa nag-iisang silid, nakita niya itong nakabiti ng patiwarik. Hubot-hubad din ng mga bata, tapos ginagapangan ito ng kung ano-anong mga insekto sa katawan. Yung panganay naman at bunso niyang anak, hindi na rin niya gaanong makilala dahil sa pangingitim ng balat nito. Meron na rin itong namumulang mga mata, tapos natutulog ito ng nakadilat. Dahil sa pangyayari, kinuha niya ang anak niya na sa tingin niyang pinaka-normal sa lahat. Masakit man para sa kanya na iwan ng iba pa, nanindigan siyang gawin ng nararapat. Pagkahugot niya ng pangalawa niyang anak, dali-dali naman niyang hinila ito papalabas ng bahay. Hindi nagtagal, nang akmang papalabas na sila, dito niya nakita ang kanyang asawa na gumagapang sa dingding. Nakabaligtad na ang ulo nito, tapos butot balat na ang buo nitong katawan. Malayong-malayo na rin ito sa dati nitong anyo, na halos may hahalin tulad niya na yon sa isang demonyong nagkatawang tao. Matapos naman niya yung masilayan, nagmamadali naman siyang pumuslit sa siwang kung saan sila nakalabas. Pagtagos naman niya, dali-dali itong tinakpan ng kanyang kaibigan na kasalukuyan na noong naghihintay sa labas.
Nang matakpan na nila ito gamit ang isang malaking tipak ng kahoy, agad naman silang kumaripas ng takbo, bitbit ang anak niyang walang malay. Pagbalik naman nila sa huli nilang pinagtaguan, dito nila nakita ang pamangkin ng kaibigan niya na halos maligo na sa sarili nitong dugo. Gayunpaman, sa kabila ng dami ng pinsala nito, patuloy pa rin itong nakipaglaban hanggang sa mapansin na nito ang kanilang presensya. Pagsilay naman ito sa kanila, agad itong kumuha ng garapon na naglalaman ng isang itim na usok. Dali-dali niya itong binasag at nung kumalat na ang usok sa paligid, agad naman itong tumakas patungo sa kinaroroonan nila. Mabilis nilang tinahak ang daan pabalik ng bahay hanggang sa tuluyan na nilang mailigaw ang mga humahabol sa kanilang mga nilalang. Ayon sa kanya, inabot din ng ilang linggo ang pagtatago nila hanggang sa tuluyan na silang tinantana ng mga ito. Akala ni Emiliano, mapapagaling ng antingero ang kanyang anak, ngunit sa kasamaang palad, hindi na rin ito nailigtas ang buhay ng bata. Masyado na kasing malalim ang pagkakabao ng Bertud, kung kaya't hindi niya na ito basta-bastang mahuhugot nang hindi naaapektuhan ng mismong kaluluwa ng bata. Hindi naglaon. Sa sobrang dami ng lunas na ipinainom dito, tuluyan na rin itong pumanaw. Dahil sa pangyayari, abot langit naman ang paghingi ng tawad sa kanya ng antingero. Masakit man yun para sa kanya, alam niyang wala na siyang mapagpipilian pa. Sa halip di na magdalamhati, minabuti nilang tulungan ng pamangkin ng kaibigan niya para mas mapadali ang paghilom ng mga sugat nito. Magmula noon pinuno, hindi na naging maganda ang buhay ni Emiliano. Araw-araw pakiramdam niya, may mga matang nagmamasid sa kanya. Dahil dito, nagpasya siyang manirahan sa bundok, kasakasama ang mga katutubong kakilala ng kaibigan niya. Mabuti na lang, pagtira niya sa lugar, na wala ang mga kakaibang pangyayaring nararanasan niya sa baryo. Ngunit sa kabila nito, hanggang kamatayan hindi nawala ang kanyang takot buhat sa kanyang mga karanasan na nagsimula lamang sa pagsama ng kanyang asawa sa lalaking aswang. Pero kahit na ganoon ang dinanas niya, laking pasasalamat pa rin niya sa taus-pusong pagtulong ng binatang antingero.